Good morning, good afternoon, good evening to all of you guys. I know na alam nyo kung ano tong hawak ko. This is Rubik guys. May gagawin tayo dito ngayon. Just watch it. Hi guys! Welcome to my channel again. Nandito tayo sa washing area. Ngayon, araw na ito, nandito ako para meron akong surprise sa inyo. Ipapakilala ko sa inyo yung son kong si Kazuma. Ngayon, bubuo kami ng Rubik Cube. Actually, siya bumuo nito eh. Buo na siya, diba? Ang gagawin ko guys, guguluhin ko na naman siya. Maiinis sa akin yun. Pero alam ko, mabilis yung bata na yun. Smart siya. Number 1 siya dito sa buong grades nila na naglalaro ng Rubik Cube. And I'm proud to say, he's so smart. Pagdating sa mga puzzle, saka magaling siya sa math. Pupuntahan natin siya dun sa sala kasi naglalaro siya. And guguluhin ko na to para tingnan na. In a few seconds, guys, mabubuo niya to. Promise. And I'll fix. No, guguluhin ko pala. Yan. Siguro naman, mahirapan siya dito. But I know him. In a few seconds, guys, kaya niya to. Look. Gulo na yan. Let's go. Puntahan na natin si Kazuma. No, I give it to him. Then he takes a few seconds. Let's go, Kazuma. Fix the Rubik cubes. Ready? Get set. Go. In a few seconds. Only a few seconds. Go. Very good. Look. Very good. So smart.